guys! Welcome back to my channel, and for today's video, magkakaroon ako ng first impression and review dito sa product na binili ko, which is the Silicone Cosmetic Sponge. Na-curious kasi ako, nung pumunta kami sa Watsons, nakita ko siya, and then sabi ko, wow, may nag-exist pala na silicone sponge. Kasi usually, mga nakikita akong mga makeup videos ang ginagamit, it's either blender, or yung ordinary na sponge, o kaya yung stippling brush, pero meron palang ganito. So, binili ko siya for 49 pesos. Ganito yung itsura ng packaging nung binili ko siya doon sa Watsons. And then, sa likod, nakita yung instruction guide or kung paano mo gagamitin yung silicone sponge. Ganito yung itsura ng silicone sponge. And then, pag hahawakan mo siya, sobrang lambot. Ang sarap pisil-pisilin. Sa taas niya, ayan, hindi naman flat yung surface. Sa baba yung flat yung surface niya. So, ito yung gagamitin natin. Yun yung sabi doon sa instruction guide. I-try na natin yung silicone sponge. First, ang gagawin ko is mag-a-apply ako ng moisturizer using my Miine thermal water at saka yung moisturizing cream. Done na tayo sa moisturizer. Ang next ko naman is yung primer. Sabi kasi dito sa instruction, after applying the primer, use a small amount of cream or liquid foundation and dot onto skin. So, maglalagay muna ako ng primer sa aking face. After the primer, ang next naman natin gagamitin is this, yung Maybelline Dream Satin Skin. So, ang shade ko dito is P4. Sabi niya, maglalagay daw ako ng mga small amount sa face kung saan ko lalagyan ng liquid foundation. So, maglalagay lang tayo ng onte. Ito na yung liquid foundation. Ilalagay ko na siya sa face ko. Yan, dito. And then, simutin lang natin yung natira. Tapos na tayo maglagay ng foundation. Ang next step naman natin is, using flat side of the silicone sponge, spread a thin layer of product evenly on the desired coverage area. Then blend on your face by pressing slightly on the surface, also called stippling, for a flawless airbrush finish. Okay, so dahil parang napansin ko dito sa sponge na to, or dito sa silicone sponge, ang flat niya is dun sa ilalim. Okay, so ito yung flat. Instead doon sa taas. Okay, so sabi stippling brush, gagawin ko na lang dito sa right side, stippling brush. And then yung sa right side is yung parang circular motion. The stippling brush is tap, tap, tap lang siya. Ganon. Ang unahin ko muna yung circular motion. Tingnan natin kung ano magiging itsura niya. Parang hindi siya masyadong nag-blend. Sige, try pa natin. Tapos, ang hirap lagyan ng mga singit-singit like yung ilong, itong sa mata. Ayan. Try ko lang muna i-spread out sa face ko. Kung mapapansin nyo, yan, malapit ako sa camera. Ayan. Hindi siya evenly na nag-blend out sa face ko. Try natin yung stippling na sinasabi. Yung tapping motion lang. Okay nga siya kapag stippling yung gagawin mong method kasi mas parang kumakalat na siya, mas evenly yung distribution ng foundation. In fairness, medyo matrabaho siya kasi nangangalay na yung kamay ko kakatap nung sponge. Matutuyo na yung foundation pero hindi pa rin siya nagbe-blend. Parang itsura pa niya, para siyang nagkikik sa face ko. Tapos ito yung mga singit-singit ng ilong, hindi masyadong nabiblend dito sa
ilalim ng eyes. Ang first impression ko dito sa product na to, maganda siya in terms na kapag i-spread out mo yung foundation. Kahit onting foundation yan nilagay ko, mabilis siya mag-spread out. Kaya lang, ang hindi naman maganda dito sa silicone sponge is yung pag-blend niya. Ang nangyayari kasi, natutuyo na yung liquid foundation mo, hindi pa siya na-blend. Tapos, nakakapagod pala yung stippling motion na magtatap-tap ka na nakakangalay siya. Like kasi pag nung ginamit ko na yung blender, medyo hindi na ako nahirapan. Tapos nag-spread out na siya evenly. Kung tatanungin niyo ako kung gagamitin ko pa ba itong silicone sponge na to, ang sagot ko is yes. Ang gagawin ko na lang is uunahin ko muna gamitin tong silicone sponge sa pag-a-apply ng liquid foundation. Then saka ako gagamit ng beauty blender. Sana guys, nagustuhan niyo yung video ko. And kung nagustuhan niyo nga talaga, please don't forget to give a thumbs up and share this video. And kung gusto niyo pa yung mga susunod kong videos, please don't forget to subscribe and click the notification bell para na ma-notify kayo sa mga next videos ko. Thank you! Bye-bye!